Kamustahin natin yung mga young birds. So nakikita nyo yung mga pula, ayan o, ayan siya. Tapos yung kapatid niya yun sa ano, may mga mas madaming puti. So parang tatay niya yan, pero hindi niya tatay yan, pula na yan. So saan yung mga young bird? Ayan, may isa dun yan, isang young bird. At nasa ito, sa dalawa, yung tatlo, apat. Ganda nitong puti oh. So ano, kapansin-pansin talaga yung ano, yung mga puti. Kagulo sila kasi nalaglag yung ano, tripod. Parang nabugbog tong isa. Silipin natin. Silipin ko muna mga kalapatids. Akala ko nabugbog siya. Hindi pala. Ayan. So yun pa yung ibang young birds. Ayan. Yun sila. Yung iba siguro nasa loob. Ayun. Ayun nga. Nandun sila sa loob. Isa. Dalawa. Ayun lang yung mga nasa loob. Ito. Ayan, meron pa dun isa. Barako. So yun mga kalapatids, kakauwi ko lang. Tapos diretso dito sa ano, sa mga ibon, pampatanggal ng stress. Ito malapit tong grizzle na to, parang numinipis siya. Lagi kasi naglilimlim. Tsaka sabi din sa atin ni Sniper, magkaiba yung mga breeding na nandito tsaka yung mga nasa ano, sa pens. Kasi doon di sila nakakalipad. So mas mataba sila. Pero ito napapansin ko pumapayat. So ano, ganun talaga, may nagkakaroon din ng mga problema kahit yung mga big boys dyan sa inyo, mga big boys din dito. Pero ginagawa nila ng ano, ng solusyon yung problema. Kaya sila nagiging champion o kaya sila nagtatagumpay sa karera. Dahil they never give up. So yun ang key. So hindi ko kasi masyadong hinahawakan yung mga ibon, kaya hindi ko alam yung feel. Pero ngayon nagbibreed tayo, kailangan natin silang makapa. So yung mga ibon doon, okay lang. Dahil nakakapa ako sila, dahil doon hindi ko na sila habulin. Dito kasi pag sa loob, hahabulin pa natin yung mga ibon. So ayoko kasi nung hinahabol sila, kasi yun nga, hindi ka nila magugustuhan. So ayun. Teka lang mga kalapatids. Yan pala yung ano, yung Jansen Van Loon na cock. So anak niya yung grizzle na napauwi ko sa 350. So ito namang hen na to is the Gabi Vandenaville. So 2017 pa lang siya, itong hen na to, na Gabi Vandenaville. Kumustahin natin yung mga ibon natin dito. So meron tayong sisiw doon. Tahan natin. Ito, mukhang may ano. Ito yung anak ng grizzle na sinasabi kong parang pumapayat. So ito siya. Okay. Yung tatay nitong grizzle na to is yung Hall of Fame. Yung ano, Hall of Fame na ibon ko na galing kay tatang, kay Marcelino Fernandez. Yung tatay nun, tatay niyang sisiw na yan, asan ba? Hanapin natin mga kalapatids. Just bear with me. Asan na ba? Hinahanap ko, hindi. Ito yung kapatid niya. Asan na? Makita.
Saan na yun? Ito. Hindi yan young bird, yung nasa likod. So, wait. Ayan. Ayan, si 2036. So, anak niya si Kalbo. Yung finisher natin na blue, sa blue bucket na nakauwi sa 350 ng Kalbo. Okay. Pero yung nanay niya yung pares niya ngayon, nung kak na yun is yun nga, yung Grizzle. So, mukhang matamlay. Kamustahin natin siya. Tapos ito yung Koopman ko. Tapos ayan, nung pares niya ngayon, si Broken Wing. Ito naman si si Declac Jansen, purong Jansen. Ayan, tanda na yan, 2010. Tapos ito yung yung money bird natin. Kamustahin natin. Dalawa. Ewan ko nangyari sa itlog na to. Pinalimliman ko kasi sa kanya, hanggang ngayon nililimliman niya pa din. Pero hindi natin alam kung mabubuhay yung itlog, kasi may nilagay akong sisaw dito, namatay kasi sobrang liit, napakapaka na. Pero ganun talaga, mas yung mga matitibay lang ang kikip natin. So dito dalawa itlog niya. May nasingsingan na din natin. Hindi pa pala. Ito pala yung nasingsingan ko na. So ito kailangan na tong masingsingan. So yan, sakto yan pag gaganyan yung paa. Ito yung Grizzle ko. Itong Grizzle na to, yung anak niya is yun. So bali, itong Grizzle na to is bali apon niya na to. Yan, okay? So, tapos itong Grizzle na to, apo niya yun, yung Grizzle na puti, okay? Kasi yan, Grizzle na yan, nanay niya yan, okay? Okay, so yun ang mga family of birds. So tong Grizzle na to, nanalo yan dito sa sa One Love Race, 200 mile race. Isang bagsak lang sa Grizzle race. So yun, 100 degrees dito yun. 114 or something degrees. Ganito kasi kainit dito sa Texas. At ito naman, yung anak niya na Grizzle. So ito yung Declac na Declac is Jansen. Hen yan, naglilimlim siya. Ang pares niya is yon, yung Grizzle Cock na 2014. Yan, pula yung band niya, 2014. Okay. Inanak nila yung isang kamukha niya na Grizzle. Ito. Yan. So, yan yung Jansen na na Sticklebout. Ito yung Sticklebout. So, yan yung winner ng 200 miles One Love Race sa Grizzle race din. Okay. So, yun lang yung mga birds natin dito, mga kalapatid. Sinishare ko lang sa inyo. So, kung hindi nyo man nagustuhan, just skip it or dislike it. And if you do like my birds, please comment and like. Paki-like mga kalapatids. Okay. So ito, ganito lang ang mga perch dito. May dalawa dito. Tapos yung ito na yung mga perch. Okay. Ito, inakay natin, Ito pa isa. So dati ito lang yung love ko sa mga bagong subscribers. Dati ito lang talaga yung love ko. So pagpasok ko ito may screen yan dati. So tapos dito ako lumalabas. So pagpasok ko dito, nilagay ko yan para nalalak ko hindi makalabas yung ibon pag naglilinis ako, pag nagpapakain. Okay. Pero dumadami nga sila, kaya nag-extend ako. So ito na. Nung nag-extend na ako, ito na yung lumabas mga kalapatids. So ito,
Kung tatanungin niyo ako bakit ganito yung loft ko, well, ito lang yung kaya ko, ito lang yung budget ko. At open yung loft ko dahil mainit po dito sa amin, sa Texas. Parang mas mainit pa po sa Pilipinas dahil sa humidity. So kaya ako po ginawang ganito yung loft ko. Kung papipiliin ako, syempre mas gusto ko yung mas magandang loft at mas malaki. At pinaka-importante yung gusto ko yung yung flooring is parang yung sa Young Bird loft ko na expanded metal. So kung ang tawag yata sa Pilipinas nun yung steel matting. Hindi ko alam kung tama ba ako correct me if I'm wrong. Pero yun nga, if I would prefer na kung ano yung flooring ko, mas gusto ko yung ganun. Kasi yung mga feeds and yung mga tae nila dumidiretso sa ilalim. So pakita ko sa inyo mamaya kung paano yun sa VIP loft or Young Bird loft. So ito sila mga kalapatids. Para makita nyo ng maayos. Ilalagay pa tayo ng mga purchase para mas makita nyo sila. Yung iba kasi nasa flooring. Okay, so kung makikita nyo yung ibang yung poop nila hindi perfect. Hindi ko na itatago sa inyo yun. Kayo na mag-judge sa akin kung ibabash nyo ba yung videos ko o yung mga ginagawa ko. Nasa sa inyo na yan. Pero masasabi ko lang sa inyo, walang perfect na loft at walang perfect na ibon at walang perfect na breeder or fancier. Kung sinasabi na hindi nagkakasakit yung ibon nila or always perfect yung mga tae ng ibon nila, man, that's a lie. Kasi kahit tayo, nagkakasakit tayo. Diba? Tama ba mga kalapatids? So ayun, hindi ko pa sila napapakain. Dahil videoan ko muna sila para sa inyo mga kalapatids. So mag-ready na ako na pakainin sila. Alright, I'll be back. Pasensya na kayo mga babies dahil ganito talaga. Hindi, ayos lang sila. Dahil nakakakain sila. Hindi sila nagugutom. Hindi naman tayo perfect na na tao. Hindi ko alam ba't naghahabol to. Parang hinahabol niya yun. Nga pala, magpares sila. So, mangingitlog na. Akala ko dati hen yan. So, siya pala yung kak. So, ayun, Mr. Gene Ojeda. Kak pala yan na natitipuhan mong ibon na galing kay Marcelino. Ayan yung naghahabol. So, ayan yung 12 place sa 300 over 100 plus yata or 200 something na birds nang nag-compete 300 miles. Lumipad na siya dun. So yan sila mga kalapatids. Hayaan natin sila dito. May inumin na sila. At may grits na. So hayaan natin sila magpahinga. Okay, simulan na natin yung video about dun sa raffle update. So, pinangako ko sa inyo mga kalapatids kapag naabot ko yung 1,000 subscribers ay magpaparaffle ako sa inyo. At sinabi ko, at kung naaalala nyo sa video ko, na 3 ang mananalo. At ang mga premyo ay mga vitamins or supplements katulad nitong nandito sa taas. Okay, so ang update natin ay today is February the 4th. So February 4 ngayon dito. Ang gagawin kong update is raffle is kakaiba. Gagawin natin 30 days. So simula ngayon hanggang sa 30 days, which is maybe the next
30. February 4, so gawin natin March 4, tayo magbubunot ng mananalo para marami ang makasali sa paraffle natin. So ayun mga kalapatids, simulan na natin ang paraffle ko. Para ang marami ang makasali, paki-share ang my video, paki-like ngayon na, and subscribe to my channel if you haven't. Ayun, paki-share sa Facebook or something para yung mga kaibigan nyo or yung mga kapitbahay nyo na nag-iibon ay makasali. So bigyan natin ng mga chance yung iba. Okay? So yun, ang mga ipaparaffle natin is mga vitamins, yung supplements, katulad ng pinakita ko sa inyo. So kung gusto nyo ba yung sinabi ko na yung sa video ko, so like this one, kung gusto nyo to, kung trip nyo to, let me know. Kung gusto nyo iba yung bibigay ko sa inyo. Okay? So, yun lang mga kalapatids. Shout out tayo ngayon kay John, Gregor, Louie, Fabia, Estela Rosales, Estela Loft, Necesito Loft USA. I think nagba-vlog din siya, so follow niyo siya. Si Jesse Jeff Loft ng Santa Ana, Racing Pigeon TV. Ayan si Angelo. Kasalukuyang pinapanood ko ang video niya dahil kanina nasa work. Anyway, Cosi Brown G, Kabrukoto, si Katoka, si God Loft, GAD Loft TV, follow nyo siya, at si Charles Loft TV. Ayun lang mga kalapatids. So that's it for this video. I hope you like it. Paki-share and like ang video. Maraming salamat. Ako nga pala si Vince, Amazing Grace Loft. Peace.